mas pag-uusapan. Tinanggal niya bigla yung panty ko. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Hi Kabisyo, welcome back to the program Top Secret at meron na po tayong agad caller, next caller on the line na mag-share ng kanyang Top Secret rated SPG edition. Hello, magandang gabi. Good evening. Good evening. Magandang gabi. Ayun, good evening, magandang gabi sa'yo. Pwedeng malaman ko anong pwede namin itawag sa'yo? Tawagin niyo na lang po akong K. K, ilan taong ka na? 41? 31? 41. 41. Uy, sounds like 31 lang ha. Anyway, sang lugar po tayo galing? Cagayan. Cagayan. O sige, K. 41 from Cagayan. Ano ang top secret mo rated SPG? Pumayag akong bumalik or maging pangalawa sa dating unang naging akin. Di ba? Unang naging kami. And nagkahiwalay kami eventually, pero nagsama kami sa isang bahay sa ibang bansa. Anyway, hindi siya Pilipino, hindi natin siya kalahi. Nagsama kami, nag-live-in, and then nahuli ko siyang nanloko sa akin, nagkahiwalay kami. And ngayon, after 10 years, nag-reconnect kami. So, Masaya ka naman. pumapayag ako. Yeah. Nagkausap kami, though may asawa na siya ha. May asawa na siya, may partner na rin ako. Pero, Nagkikita pa rin bumalik kayo? Actually, nagkausap kami. So, uuwi siya ng Pilipinas. So, yun ang hindi ko alam kung paano gagawin ko. Kung naguguluhan ako kasi syempre kahit paano may partner na rin ako ngayon. Tapos may partner din siya. So, Na-miss mo hindi ko siya? alam. Oo, kasi syempre may pinagsamahan kami. Nagsama kami sa isang bahay sa ibang bansa ng 4 na taon. Magkasama kami sa negosyo. Binuo namin yung mga pangarap namin. But it so happens na typical na magkaibang kultura, magkaibang relihiyon. And yun nga, pero yung pagkahuli ko sa kanya, typical din naman na lalaki, na babae, nahuli ko, nasaktan ako. So, Siguro, yeah. siguro kaya bumabalik-balik ka dito, masarap, no? Yes, of course. Ay, iba rin. Ibang klase, mas magaling sa Pilipino? Ay, oo, syempre. If you don't mind me asking, anong lahi to? Nepal. Nepalist. Yes. Magbibilis yan, ah. Malaki? Hindi, mabibilis sa mabibilis sa pagtakbo. And of course, runner. malaki. Oo, tsaka anyway. So, Kamukha lang din natin siyang Pilipino. Kamukha lang din natin siya na Asian. And okay naman, okay yung pagsasama namin, okay kami sa kama, okay kami sa lahat, nagkakaintindihan. kaya lang ang problema, may kanya-kanya nga kayong partner. So, anong plano mong gawin? Pinayagan ko siya na umuwi ng Pilipinas. Gusto kong payagan yung sarili ko. Payagan yung sarili ko, magkita kami. May mangyari ulit. Pumayag ka? Pag nandito siya, oo. Na magkita kayo ulit at may mangyari sa'yo, pumayag ka dun? Papayag ka dun? Yeah. Kahit na may partners kayo respectively? Oo. May bala ka bang hiwalayan yung partner mo? Oo.
Sigurado ka ba dun? Oo. Anong meron dito sa taong to na wala sa current partner mo? Dito sa ex ko na to, na bumabalik sa akin, sa kanya ko naramdaman yung babae ka. Yung hindi ka lang isang provider o hindi ka lang isang asawa na ikakama. May mangyayari sa inyo. Asawa lang kita, ganyan. No. Dito sa tao na to, binigay niya sa akin yung respeto. Pagmamahal. Nagkataon lang siguro talaga na hindi nila ako kalahi. Pero in fairness, nagtagal kami ng 5 years. 4 to 5 years na yun. Pagsasama namin at sa ibang bansa pa yun. Mhm. Kailan siya babalik ng Pilipinas? End of the month? Oh, nakabook na siya ng ticket. Yung end of the month. Yeah. Saan ng ano ninyo? Check-in joy nyo? Well, sa Manila and then... Wait lang ha. Sandali lang. Baguio. Mag-ano muna tayo. Mag-commercial break muna tayo. Ito pang top secrets. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!